Mga kainday, magpaksiw tayo ng ulo ng tangigi. Ayan, kompleto na yan. Mga kainday, tubig muna yung ano niya, yung tulo niya. Hindi pa yan nilagyan pa ng suka. Mamaya na lang mga kainday pag natuyo na. Ayan, natuyo na siya mga kainday. Lagyan na natin siya ng suka. Ayan, ganyan po ako magpaksiw mga kainday. Mamaya, lalagyan natin siya ng olive oil. Ayan mga kainday, tuyong-tuyo na. Ayan, nasunog na. Lagyan na natin ng olive oil. Ayan, tapos luhit lang mga kainday. Subukan yung ganitong way ng pagpaksiw, napakasarap. Tubig muna, yung di ba hinugasan nyo siya, yung tulo niya. Tapos pag natuyo na yun, sunod mo yung suka, tapos olive oil. Siyempre, kumpleto na yan ang ricado mga kainday. Ganun, Ayan na nga mga kainday. Oh, kain na tayo. Ang aking kanin ay totong. Kung hilig din ba kayo niyan, mga kainday, tingnan nyo. Gustong-gusto ko to kahit nung bata pa ako. Ayan. Sarap. Tapos may salad ako dito. Ayan. Tapos, mayroong binigay ang nanay ko ng grapes. Ang dami mga kainday ko. Siguro 1 kilo to. Ayan. Kain na po tayo. Kuhat na tayo. Ayan. Yummy. Sarap. Paksiw.